HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. At kami po'y nagbabalik. Sabi naman namin sa inyo, babalik kami para sa susunod naming caller. Kasama pa rin DJ Raketera. DJ Titangelo. At ito po ang Top Secrets. Kung kanina ay may napakinggan tayong caller natin na nagbahagi ng kanyang pakiramdam na napakasaya, feeling in love na si Aiko. Ngayon naman ano kaya ang ibabahagi ng ating top secret sharer? Welcome na natin siya. Magandang gabi. Hello po, good evening po. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? Abby po. Abby, tama po? Yes po. Ilan taon na po kayo, Abby? 27 po. 27. Sang lupalop naman galing si Abby? Paranaque po. Paranaque. Alright, di na po kami magpapaligoy-ligoy pa, Abby ha. Abby 27 from Paranaque. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko ay nagmahal ako ng taong hindi pa tapos magmahal. Nagmahal ka ng taong hindi pa tapos magmahal ng iba, tama? Yes po. Oh, so meaning hindi pa ba nakaka-move on itong taong minamahal mo? O in relationship pa siya? Actually, in a relationship pa sila. Oh my gosh. Mhm. So you mean parang naging other woman ka? Opo. So, feel ko parang third party ako sa kanila. Okay. Actually, kanina ko lang nalaman. Kanina mo lang nalaman. Pwede mo bang ikwento sa amin paano muna nagsimula itong relationship ninyo nitong lalaking to? Actually, nagkakilala kami sa dating app, which is dun sa Facebook, yung dating app sa Facebook. Then, nung makakipag-meet up siya, pumunta siya rito sa bahay, sa parents ko mismo siya unang nagpakilala. Then, after meeting up, nag-usap-usap kami, getting to know each other, hanggang sa mahulog yung loob ko sa kanya. Tapos, yung nahulog yung loob mo sa kanya, tapos nalaman mo kanina na... Actually, we've been to 2 months. 2 months pa lang kami in nag-uusap or in a relationship, situationship. Mm. So, kanina lang, natutulog ako out of nowhere, parang may gumising sa akin na i-stalk mo yung Facebook ng jowa ko. So, wala akong in-stalk yung Facebook niya, then nag-scroll lang ako kung sino yung nag-react sa profile niya. Then I saw one girl, then na stalk ko si girl and na-view ko yung story niya. Then yun lang yun. Then tumawag si boy and parang nagagalit siya sa akin. Bakit daw ako nag-i-stalk ng friend niya? So parang napaisip ako, ang big deal sa na na-stalk ko yung friend niya. Wait lang. So paano niya nalaman na ini-stalk mo yung girl? Sinabi mo ba na, oh by the way, tinitingnan ko? Or nalaman lang niya dahil sinabi sa kanya ng babae? Sinabi sa kanya ng babae dahil kasama nakita ng babae na view ko yung story niya. So nagtanong itong si girl lalo dun sa lalaki, sino tong girl na to? Ba't niya ako view yung story ko? Kaibigan ko. Yes po. Oh, So, MG. So parang sa isip ko, ang big deal naman, parang kaibigan mo lang yun. 'Di ba? Sabi mo, kaibigan mo lang yun. Na-stalk ko lang yung ano niya, yung profile niya, din na-view ko yung story. Parang galit na galit siya. So, hindi siya mapakali. Hindi siya maka-explain. Parang sinabihan niya pa ako sakit sa ulo. Yun yung parang nasaktan ako, nasakit sa ulo. Ganun lang yung naramdaman ko. Then, tapos, bigla niyang in-end yung call. Then, after 2 minutes,
nag-message siya sa akin na ang sabi niya sa akin, hindi ko kasi alam kung paano niya raw po ipapaliwanag kasi hindi niya alam kung wala na ba sila or sila pa ng girl. So parang, anong nangyayari? Doon sa 2 months na dating kayo, wala bang hints na parang may tinatago tong lalaki sa'yo? Wala po kasi every time lagi kaming magkausap kahit nasa work ako, kahit gabi, walang nag-end ng call. Lagi kami magka-call. So, parang, dun pa lang parang pinapakita niya na interesado Assurance. siya sa akin. Mm. Pero hindi ko nahalata na meron palang something. Mhm. And doon sa 2 months na yon, gaano kayo kadalas magkita? Actually, hindi po kami masyadong nagkikita kasi sobrang busy ng schedule namin. Di ba sila nagkikita? Minsan lang po Hindi siya masyado, minsan napunta lang. rito kapag Minsan lang. dadaan. Minsan lang. Nagbibisit sa parents ko po. Pero tingin mo, yung guy, nagsasama sila ng girl. I think hindi po. Kasi si Boy po is nasa private driver na isang official po. So, hindi po siya allowed na magdala ng girl sa pinagtutuluyan niya. So, private driver siya. So, may katungkulan to, police to. Ganon. Parang ganun na po. Police nga siya. Talaga. Marines. Marines, okay. Marines siya. Okay. So, ang hirap pong kung top secret ba na nakasira ko ng relasyon or hindi ko po alam eh. Mhm. Gets ka namin. May mga kaklaruhin lang kami. Etong relationship na meron ka sa lalaking to, tama ba? Official bang meron kayo o walang kayo? Situationship kasi nabanggit mo kanina, tapos kanina nabanggit mo na parang boyfriend mo siya, yung ganun. So, ano yung relationship talaga na meron kayo? Anong status nyo? Actually, nagkaroon na po kami ng official kung kailan na talaga kami nag-on. So, meron na. Before- Official Opo, na. meron po. Yes. Okay. And kanina lang sabi niya itigil na yung pagka-official na yun. Anong plano mo? So, yung sabi ko sa sarili ko na ayaw na ng lalaki, siya na mismo nagdesisyon eh. So, parang i-stop ko na lang yung sarili ko na magmakaawa pa sa kanya, maghabol pa sa kanya. Pero iniisip ko, kilala na kasi siya ng parents ko eh. Parang welcome na siya sa family namin. Mm. Ang hirap. Nag-sorry ako sa girl kasi parang nasira ko yung relasyon nila. Hindi. Kung hindi naman ikaw talaga aware na in relationship siya that time, nung sa 2 months ninyo at ngayon ka lang alam mo at hindi naman na-open ng guy, tingin ko naman wala kang pagkakamali doon. Siguro ang may pagkakamali doon yung lalaki. 'Di ba? Na namamangka siya sa dalawang ilog, 'di ba? Pero kung ang magiging mali lang yan para sa akin magiging mali lang yan kung ngayon aware ka na, alam mo na, tapos ipagpapatuloy at ipaglalaban mo pa rin. Tapos sasabihin mo kasi ipaglalaban ko po to DJ Rocky at DJ Titangelo dahil nakilala na po siya ng magulang ko eh. Ngayon siya na lang po mamili sa amin kung sino talaga mahal niya. Yun, baka doon mabad trip kami sa'yo. Di ba? Hindi ko. Di ba? Mali yun. Kapag ganun, mali yun. Yes. Oh. Pero kung ngayon, aware ka naman, alam mo naman na ang sakit. Ang sakit kasi nalaman ko na meron siya tapos sinabi pa sa akin na ganun. Sige, exit ka na dyan. Kung ako sa'yo kung ako lang exit na ako dyan. Yes Hindi po. madali yung sinasabi ko sa'yo pero yun ang pinakamagandang paraan. Pogi ba? Pogi naman po. Masarap? Ay, hindi ko pa po alam. Buti na lang. Buti na lang. Totoo ba?
Hindi pa po. So walang naganap. Wala pa po. Di mo pa siya Sobrang namaneho. I mean, Hindi pa ko naman hindi pa namaneho. Okay. Ilang taon na to? turning 30 po. 30, no? Talim, no? Tulis. Kaya nga. Pag pulis? Matulis. Pag Marines, Ano? ayoko baka. may rhyme sana ako dun eh. Hindi pag God make a way po talaga. Ano? God make a way talaga para ilayo Oo. ko sa maling tao. Oo naman. Pangilang boyfriend mo ba to if ano? Actually, pangatlo po. Pangatlo. Yes po. Okay. Hulog na hulog ka ba? Like, sobrang lalim na ba ng nararamdaman mo para sa lalaking to? Opo, kasi pinaglulutuan ko siya, pinapadalan ko siya ng ulam. And also, pinapadalhan niya rin ako ng ulam. Kung kailangan niya po ng pagkain, pinapadalhan ko rin siya. And So, dahil sa pagpapadala ninyo ng ulam sa isa't isa, na hulog kayo talaga ng malalim, ganun ba yun? yes po. Dahil sa pagkain. Grabe, no? So, dito pala talaga natin mapapatunayan na parang the way to a woman's heart or a man's heart is through his or her stomach. Yes. Okay. May gusto ko pa bang sabihin, Abby? Gusto ko lang sabihin kay girl, sorry, hindi ko alam na may ganun palang nangyayari. And kay boy naman is, pwede bang tumino ka na? In case na may mga relasyon ka pang darating, siguro wag mo na lang gawin ulit. Yun lang po. Gusto mo pangalanan mo yung lalaki? Charot! Wag. Ay, charot lang with the rot. Pero Abby, kahit maghiwalay sana sila neto ni girl, sana wag mo na siyang papasukin sa buhay mo. Yes po, talagang wag na po. 'Di ba? Parang hindi na maganda eh, 'di ba? Matalino Opo, yan, may si lamat Abby. na. Talino yan, si Abby. Actually, DJ Rocky, ako po yung kanina, nagko-comment po sa TikTok. Sino doon? Ang dami nagko-comment. yung nag-comment doon na nagmahal siya ng ng hindi pa tapos ikaw magmahal pala yun. ng iba. Nabasa natin yun. Yes po. So, blessed na natawagan niyo po ako at naibahagi ko sa inyo yung hindi masyadong kasiyahan na nararamdaman ko. And sana na kahit papano, no, na napagaan namin yung nararamdaman mo. O kahit papano, nagbigay kami ng daan para kahit papano, ma-validate yung nararamdaman mo. Yes po, thank you po. Parang nasagot na yung hiling ko kay Lord. Huwag kang magpapakatanga sa maling tao. Yun. Yes. So, Ayun si Kim Chino, sabi niya dito, ako na lang mahalin mo, mahal. Oh, Daming mahal ni Kim Chino. dami mo naman mahal. Ewan ko sa'yo. Anyway, Abby, maraming salamat ha. God bless. Ingat ka lagi. thank you po. Thank you, Abby. Uy, pa-shoutout daw yung Grab driver na si Strike from Rodriguez. Hello po, salamat po sa inyong pagtutok ngayong gabing ito. Dapat kung anong ibigay ni God, dapat makontento ka, wag pa iba-iba. Sabi sa comment Pero alam mo, yung tao wala talagang kakontentuhan. Kakontentuhan. Maiba ka lang ng bigas dun. Iba na meaning nun. Kontentuhan. Pero dapat meron. Marunong tayong ma-appreciate ng mga taong nandyan para sa atin. Tsaka kung sakali man, huwag kayong pupunta ng dating app, mag-install ng dating app habang meron kayong karelasyon. Hello, ba't kayo magde-dating app kung pwede naman ang personal? Charot! Hoy, charot lang with the rot. Hindi, ako naisip ko lang dito, Titangelo, dun sa narinig natin kanina. Biktima na naman siya. I mean, may biktima na naman tayong naging caller kanina. Pero, yung pagiging biktima na yon,
pwede kang maging survivor. At ito ay magiging base sa desisyon mo sa iyong buhay. Kung tatanggapin mo pa yung ganong klaseng lalaki, ay, patuloy ka maging biktima. Pero kung hindi mo tatanggapin yung ganong klaseng lalaki, hindi ka makukulong doon, hindi ka magiging biktima doon, ikaw ay magiging survivor. Yun. Nag-install ka ba ng dating app, dude? Wala pa. Wala pa. Kahit kailan hindi ako nakapag-install niyan. I swear to God. Ay, ang taray ha. Yan na, dinamay ko na yung Diyos ha. Totoo. Hindi ko ginawa yan. Although nothing wrong with the installing dating app lalo na kung single ka. Face to face tayo, mag-harap. Ganun. Ba't kailangan dating app kung pwede naman kita i-date harap-harapan? Oo. Yun naman siguro yung magandang pagpapakilala, di ba? Yes. Punta ka dito, kita tayo, ganun. Hanap, usap, deal, walang ganun. Sa internet, hindi ibuso sa akin yun. Hoy, paano kung may jowa ka na? Saan? Ay, huwag ka makikipag-date kapag may jowa ka na. Yan. Maganda na yung safe ka kasi para hindi ka makakasakit ng dalawang tao, di ba? Dahil lang sa kaligayahan mo. Selfish desires. Oh yes, 'di ba? Dapat pag magmamahal ka, yung safe lang. Paanong safe lang? Safe lang. Hindi, safe lang na wala ka ng ibang taong masasaktan. Isa lang yung tao mong mamahalin. Yan. So para sa akin napakatamang desisyon at napaka-wise decision ni Abby yung ginawa niya. Na hindi niya na pinaglaban, wala na siyang ibang gusto pang mangyari. Pero tatandaan mo, ilang oras pa lang lumilipas. Kumbaga, ilang oras pa lang yung lumilipas. And we hope and we pray, no, Yes. na panindigan yung desisyon na yun. Kasi, alam mo, dude, ako na-realize ko, ang daling magdesisyon sa ngayon. Mm-mm. 'Di ba? Pero kailangan yung desisyon na yun, araw-araw mong magiging aksyon. So, katumbas nung pagdidesisyon mo, na hindi mo nakausapin tong taong to at entertain, gagawin mo to araw-araw. And it is a constant decision and an action that you make every single day of your life. Yun. Nasa sa kanya yun. Kumbaga kung magpapakatanga siya, kung hindi niya aayusin yung sarili niya, di ba? Na madadala siya dun sa tao na yun. Nasa sa kanya yun. At the end of the day, siya naman masasaktan eh. Siya naman ang magkakamali. Alam mo nang mali, mamaliin mo pa yung decision mo. Totoo. Tsaka hindi porke pinakilala sa magulang Hindi ako naniniwala. Ibig sabihin, kayo na yung real deal, kayo na yung forever Kumbaga, it matters, 'di ba, for some people. Pero hindi siya garantisado na porke pinakilala ka, nakilala ng pamilya mo. Ibig sabihin kayo na hanggang dulo Yes. Huwag niyo pong paniwalain yung sarili ninyo na porke pinakilala niyo, dapat siya na Yes. Kasi aanhin mo naman yung nagpakilala humarap sa magulang mo, tas loko-loko naman pala. Diba? Pangit naman din yung ganun. Tsaka ako let's look at love in a deeper way na parang standard yung yung magpadala sa'yo yung pagkain, magluto sa'yo. Diba? Parang, kumbaga standard yun ng lalaki. Effort. Kumbaga, hindi pa yun effort. Standard yun na nagmamahal Dude, para sa akin, yung ganung gawain kasi, lahat kayang gawin ng isang tao basta gusto ka lang niya makuha. Yeah. Totoo yun, lahat gagawin yan. Lahat gagawin yan kahit sasabihin pa nga, susungkitin ko yung bituin para sa'yo. Diba? Maraming pangako yan para lang makuha ka niya. At the end of the day, hindi na. Kaya lagi ko ito sinasabi. Kapag nagtotok ako, nagsinasabi ko lagi ito na wag nyong, hindi lang sa kaibigan to yung paniniwala na to, kundi pati sa pag-iibigan na taong makikilala mo. Na ang asin at asukal ay parehas. Halos magkaparehas. Ng itsura hanggat hindi mo natitikman. So, ganyan din sa relasyon. Yung taong nagpapakilala sa'yo, yung taong lumalapit sa'yo para iligawan ka, ay hindi mo alam minsan na maganda ba o pangit yung hangarin para sa'yo. So, dapat maging matalino ka. Yeah. Bigyan mo ng mga pagsubok. Yes. Minsan, ang gagaling lumusot sa pagsubok eh. Oo, hindi. Danas na danas ko yan eh. Ang galing mo naman talaga lumusot sa pagsubok, Titan Jello, no? Ito nga si Kim Chino, tingnan mo, nag-comment, pwede naman, basta wag pahuli, mga lalaki talaga, Pero tama yung sinasabi ni Titan Jello na masyadong mapanglinlang ang ibang tao sa mundong ito. Yes. So, dapat maging matalino ka sa Matalino pagpili tayo. talaga ng taong papapasukin mo sa buhay mo. Yun. Ayun lang.
Okay, bukas na lang ulit. Ay, mamaya pala ulit. Mamaya pala ulit talaga, no? 12:07 na eh. 12:07 na. At 12:08 na. Grabe naman. Kaya nga eh, no? Grabe yung overtime namin. Thank you sa pagtutok ninyo. Mamaya ulit, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi magkakasama tayo. Kapiling ang Basta Princess DJ Raketera. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secret.